At ready to print na. Yo. Ulit. Hello mga bro, gusto ko lang i-introduce itong aming printingan ni Bro PJ, itong tinatawag na LSD single press. Ito yon. Tingnan nyo, may ganito. Meron siyang hikitan. Ito at nakatiklop siya. Ngayon, ititindig na natin ganito. So yan, nakatayo na siya guys. At kung titingnan nyo, ito yung tinatawag na platen holder. Kasi nandito yung platen niya. Isinalagay siya dito. Yun, ganon. Tapos dito natin siya lalagyan ng damit. Kunyari, ito yung damit. Lagyan natin dito. Ayan. At ready to print na. Ngayon, ito naman, lagayan siya ng frame. Kunyari, ito yung gagamitin natin frame. Ito, ilalagay lang siya dito. Ayan, nilalak na siya. At yan, mag-print na kunyari. And then, pagtapos na, itataas. Di ba napakaganda niya? At kahit napakaliit na space, pwede ka mag-print kahit saan. Ito nga pala guys, ay galing sa Ilocos Norte. Doon pa namin ito pili ni Bro PJ from Ilocos pa. Diba sobrang layo? Dahil sa malikot na kaisipan ni Sir Leonardo, kaya ito ay tinawag niyang LSD single press. Single lang kasi siya. Parang si Bro PJ single. Ayan, tingnan nyo guys dito sa ilalim, kung titingnan nyo dito, nandito nakalak yung pagka gagamitin mo siya, at kapag tapos naman na, tatanggalin mo na siya dyan, titiklop, tapos pwede mong ilagay kahit saan, itago. So yan, mamaya guys papakita namin sa inyo kung paano namin ginamit ito at nag-print kami. So shout out muna tayo guys sa inyong mga channel. Every 4 computers now have primary control of critical vehicle functions. Discovery, go and throttle up. in orbit.